Good morning, guys! Ayun, luto lang ako ng ng lunch namin. Kasi alis kami ng maaga. So, makapag-lunch din ng maaga. Si Chris, ayan na, ready na. Hindi daw siya kakain. Gawa ng sobrang daming nakain kagabi. Ayun, busog pang bata. Na-ready ko na yung niya, yung baon niya. Ito lang yung for lunch. Yung binili kong beef noon. Beef. Ano ba yung malambot na part? Ayun, habang habang matigas pa siya, in-slice ko siya ng ng maninipis. Ayan, and then inano ko siya. Minarinate ko lang. Sarap, Maggi. Tapos nag-saute lang ako ng garlic and ginger. Tapos lagay na natin yung beef. Tapos ito kasi lalagay ko. Ayan, asparagus. Yun lang. Kasi baka masayang na naman di kumain ng maluto. Parang stir fry lang siya. Tapos lagyan ko ng konting oyster sauce. Kasi basta natin. Wala na pa ilalakas. Finish na. Yan, sobrang dali lang. Sizzling pa siya. Yummers. Ayun ni Chris, pinatitikman ko sa kanya. Sabi ko parang broccoli lang din yung yung asparagus. Ayun. Wait lang. Ayan na nga, naka-harness na kayo, oh. Lalabas kayo. Minamap lang ni Daddy yung wiwi ni Maggie. Uy, sus. O, kagabi naman nilabas ka, diba? Di ba, Maggie? Opo. Ayan nga, si Yung-Yung, oh. Ready na si Yung-Yung. Naka-harness na din, oh. Opo. Opo. Di mo pag-antay kasi yung buboy na yun, eh. Ay, pinakupo naman. Ay, Maggie. Oo. Ano, hubara na ako. Loko ka. Linis ako ng guys, ng CR. Nilaba ko yung towel nila. Then, magwalis lang ako tsaka mag-map sa kwarto namin. Then, ayun. Breakfast siguro. Hindi na natatanggal yung ko guys, so yung sing-sing. Kaya din ako, naglilinis muna para sabi ko mababad yung yung kamay ko. So muna siyang tanggalin at ang sikip na. Nakakaloka. Meron na nga akong kalyo. Kasi yung aray ko. Ayan yung pinag-anoan ng sing-sing yun dito. Nangangalyo na siya, tumitigas. So sabi ko, tanggalin ko na muna. Ayun, tumaba kasi ako, diba? Nakakaloka yung matanggal. Hirap dito kapag nag-gain pa ako ng weight, eh. Hala, ayaw matanggal, guys. Babad ko pa muna sa sa tubig. Kasi pag nakita nyo yung dito, yung nasa talaga, nasa nalagyan ng sing-sing, ang slim niya, pa-slim siya na pag pa. Ang tsaka. So, ayun. Tatanggalin ko muna kasi baka hindi na talaga siya matanggal. Kailangan pang putulin ng So, ayoko naman mangyari yun, diba? Lalo tong sing-sing namin is hindi talaga to hindi talaga to na napuputol or nayuyupi. Alam niyo, napuputol naman siguro. Pero hindi siya basta-basta na yuyupi, yung ganun kasi. Ang dami na naming sing-sing, guys. History ng sing-sing namin na pagka nabubuisit ako sa kanya, niyuyupi ko talaga, binamartilyo ko, gano'n. So, ay, alam niya ni Froggy na may saltik talaga ako. Lalo na kapag galit na galit ako sa kanya. Yan yung sing-sing namin na pinagdidiskita ko, tinatapon ko, yung gano'n. Pag may saltik lang naman ako, guys, tapos pag naimasmasan na ako, oh my gosh, ano yung nagawa ko? Tapos, syempre, siya naman yung yung galit na galit. Oh, ano ang ginawa mo? Tignan mo, masaya ka? Nagano'n. So, yun nga ngayon. Kailangan matanggal. Yun. Ayun. Shucks. Baliktad pati pala. Dalawa yan eh. Kasi ito, pambara ko to. Binigay ito sa akin ng mami niya. Tapos ito yung wedding ring namin. So,
pag ano, pinangbabara ko kasi noon, maano to nalalaglag. Kaya nilagyan ko pambara. Ngayon, kahit wala ng bara, hindi na matanggal. Pero, okay na. Ayun o, grabe. May bad na ano, namuti na. Color. So, tingnan nyo. Ang slim ng dito eh, no? Kaloka. So, ayun. Maglulus muna tayo ng ano, ng weight siguro bago natin balik. Ito sa kabila naman, okay lang. Tatanggal pa naman to kasi sobrang ano nito, sobrang luwag nito. Binigay naman sa akin to ni Mood Raquels. Ayun. Tapos yung binili kong ano, puwet ng baso. So, yun lang. Nagra-rushes ako, guys. So, bakit kaya? Dahil sa kumain ako ng ano. Hindi, basta bigla na lang siya ng ating pangit tuloy. Parang, pag namula, biglang mangingitim. Ayan. Isa na lang. Tapos na kami. Nilakad lang ni Daddy si Groot tsaka si Junior. Then, breakfast siya. Tapos mga 8 siguro. Alis na kami para makauwi din ng maaga. At hindi pwedeng kaya yun. So, bagay nakaluto naman ako ng pagkain ng dogs eh. So, before lunch, sana makabalik na kami. Okay, tara. Kilos na tayo. Naiwan ng batang yung pinrint niya. Oh. Sabi ko nilagay niya na sa bag niya. Hello guys! Nakabalik na kami. 1 o'clock na. Ayun, saktong 12 noon. Andito na kami. Nakabalik na kami. So, 9 kami umalis eh. So, 3 hours lang kami nawala. Buti na lang hindi masyadong matraffic. Sa Rojas Boulevard lang yung yung medyo traffic kanina. Laway ko naman. So, ayun. Nakalagpas naman din. And, nakauwi kami agad. Ayun, nahatid ko na siya sa palengke. And, dumaan kami ni Daddy sa ayun, binila namin ang kama ni Chris kasi pinalitan ko na yung yung kama na nandyan. So, ayan na yung foam. Kasi sobrang bigat ng foam na yan. Tapos, parang luman-luma na punong-puno na ng alikabok na ewan. So, pinalitan ko siya ng ng Uratex na foam na 4 inches lang. So, mababa lang. And, manipis lang pala. Pero, hindi naman sobrang nipis na ramdam na yung yung frame. So, tama lang sa sa single na bed. So, ayun. Anyway, piprito lang ako nung yung pa yung ang daldal ko. Huwag na pala. Yung isda na ko binabad ko. Sarap na kasi kahapon yan din ang inulam namin. Sobrang sarap. O yung maasim-asim na siya. Tapos isasaw-saw mo pa rin siya sa suka na may patis na may sili. Sarap lalo. Ayun, and then nagpalit na ako ulit ng ni Chris Pulu. Ayan. So, yan lang. O, sakto lang sa niya. Sa single na frame. Pinalitan ko na rin yung bedsheet niya, tapos cortina. And then, yun nga, naglalaba ako ngayon. Or maglalaba ako ng yung mga tinanggal ko dito sa kanya. And then, yung mga nasuot na namin. Para kahit weekend wala akong lalaban. Or yung konti lang. Ganun. Tapos si Daddy is mag-snooze lang daw. Nantok ata. Maga kasi gumising niya. Hello guys, punta kami sa MOA ni Chris. Ayun. Ay bebe. Yung kikitain ko lang yung yung classmate ko nung kuya, ba't mo pinatay? Maganda yung sounds. Kasi ganda yung sounds eh. Hindi. Kikitain ko lang yung classmate ko nung high school. So yun, may order lang siya sa akin. Then, bibili daw ito ng mga books niya. Ulit. Anong books yun? Geronimo series. Then, pa ba? Magbabayad ako ng bills. Ayun. Kasi, hindi naman sabay-sabay dumadating yung bills, di ba? So, with dalawang natira yung sa Globe tsaka, sa credit card. So, bayaran ko na kasi ngayon yung, yung due date dun. So, yun lang. Mabilis lang kami. Tapos, nakasampay na ako and then nagsayang na rin ako para pagdating namin kakain na lang or bibili na lang ako ng pagkaulap sa labas.
Na-meet ko na guys yung classmate ko. Iniwan ko lang si Chris sa sa McDo. Sabi ko sa kanya, dito ka lang kasi gusto kong isama. Ayaw naman niya, ikaw na lang dito na lang kasi naglalaro siya nung cellphone ko. Tapos sabi ko, kasi sasama kahit kanino. Sabi niya, oo naman mami, alam ko naman yun. Sabi niya, nanonood daw siya ng YouTube nung 5, ano ba yun? Top 5 daw para hindi makidnap. Kalok. So ayun, nasama ko daw lang siya kumakain. Tapos nakabayad na rin ako ng bills and then bibila ko lang siya ng ano siguro ng sandals kasi yung mga sandals niya is nakalakihan niya na or maliit na pala kasi lumaki na siya. So bibila ko lang siya noon para may pang alis-alis siya. Saan yung batang yun? Ayan o. Ayahay lang yan guys. Basta may nilalaro yan eh. Finish ka na? Very good ah. Ayan. Yun din ang kagandahan sa kanya eh. Kung saan mo siya iniwan, doon mo siya mababalikan. Kahit na nung ano pa yan, nung baby pa yan. Minsan pero tataguan namin yan ni daddy pag nagmumall kami. Kasi hindi yan mapakali. Alam mo yun, hindi siya, ayaw niya yung ano, nung nakahawak lang siya sa kamay ko. So, mangunguna yan. So, pupunta yung kung saan. Ginagawa namin ni daddy, pero tataguan namin siya. So, kapag paglingon niya, wala na kami. Ayun, hanapin niya na kami. Pero hindi siya maglalakad na para hanapin kami. Mag-stay lang siya kung saan siya nandoon. Or babalikan niya yung last na spot. Kung saan kami nakasama niya. Tapos doon lang siya, mag-aantay. Very good din, no? So, ano na? Let's go na. Ito, baunin na lang natin. Bigay natin kay daddy. Ayun, di tayo mga national. National na muna ba? Or akit muna tayo para ano? Diyan sa bilihan ng yung ano mo, sipon mo. Punasan mo. Excuse me. Ayun, punta muna ako dito sa ano, sa bilihan ng mga gadgets, guys. Maganda lang ako, titingin lang ako ng ano ba yun? Ng mga pang incentive kasi mag-summer promo ulit kami. So, yun. Ano, tingin ako ng mga pwedeng incentive. So, ang iniisip ko is camera. Alam niyo yung kasi syempre mga magta-travel, yung mga pupunta ng beach. So, kailangan ng pang-capture ng moments, yung mga or cellphone, then magamit sa bahay. So, ayun, inaano ko pa. Titingin na muna ako ng mga prices. Ayan, ganda. Anong ano niya, kuya? EOS M100. M100. Ang ganda, grabe, linaw ng tapos changeable yung ano niya. Yes, yung lens niya. Ito, mga ano to, mga handy-handy lang. Okay. Pero mas maganda pa rin yung G7. Oo nga. Saan tayo titingin? Ito, tumitingin na ako. Oo, sabi mo eh. Oh, yun, ito. We're here na sa National, guys. Yung mga, ano niya, si Geronimo. Yung ano ngayon, sunod dito. Yung sumunod. Magkano ba yan? Kuha ka ng kuha mamaya, mahal. Huh? The hunt for the hundreds. Nakita ko na. Yung mga di mo pa nababasa, ha? Ito, hindi ko pa ito nababasa ito. Ito pala, meron pa naku, mas makapal. Ayan, oh. Ano yan, mga special edition? Mahalin yan, eh. O, ayaw mo. Shortcut yun. Pero isa-isa lang. Huwag ka namang ano. Huwag ka mag-shopping. Isa-isa lang. Yung yung... Special edition. Oo nga, yung una, ano ba? Wait lang. Wait lang, tingnan mo dito. Dito rin naman yan eh. Special edition. The Kingdom of Fantasy. Kingdom. Wala naman eh. Doon pa paikot ata yan. Maghanap ko doon.